December 31. Last day ng 2019. And we're off to the mountains. Hi, Mira! Pupunta kami ng Mount Purro and isasama namin kayo. Hi! Let's go! Dito na kami. This is their lobby area. Yan. Ito yung map. Yan. Excited ka na, Mira? Map and then the lobby area. Yan, reception area. Here. After checking in, dadalhin nila kayo dito sa briefing area. Papanood ka nila ng video. Yung bagyong yun, maraming namatay, mga 250. Ando kami sa Kainta, sinabi sa akin ng nanay ko, anak, pagtanda mo, magtanim ka ng puno. Kasi pag magtatanim ka ng puno, hindi magbabaha. So hindi mauulit yung mandami-daming namatay. Yung natira doon, na utos ng nanay ko, na munga, and I had this passion na gustong-gusto ko magtanim ng puno. Hi! Pupunta na kami ngayon sa room. Lalakad kami ni Mira. Pero buhat ko siya kasi ayaw niya magpababa. Dun po? Okay. Can we do this, anak? Doon. Puntahan? Sino? Ate. Si ate? Do you want to walk? I think it's nice to walk. You want to? Dada. Karga? I think you're heavy. We're lost. Saan tayo? Papa. Naka-video namin na iwan kami ni ate tsaka ni CJ. Let's go. Hindi namin alam saan papunta. Here's our casita. Dito na kami, malapit sa kasita. Hi, Mira! Papa, where's Papa? Papa, where are you? Room tour tayo. Hi! Here's our room. Diyan yung mga gamit namin. Hi! Laki ng kama. Baka mahulog si Mira. Electric fan lang kasi walang aircon. Kasi nasa kabundukan naman kami. Tapos bundok. CR to. Tapos what's that? Okay, aliw na aliw si CJ sa water. Water jug. May slide, Mira. Duduyan dahil video. Okay po. Thank you po. Okay po. Wow. Ay, mini kitchen, oh. Yes. Gandun sa taas. So nice.
dinner. Ganda ng setup nila. Yan. Buffet. Tapos may simple Christmas tree. Mira. Hi guys! Good morning! Happy New Year! Happy New Year. Machi-machi kami. Kagigising lang namin. Si CJ galing sa peak ng... Saan ka galing? Malvar's Peak. Makit siya ng bundok. First achievement of the year daw niya. Ayan siya. Oops, nakahubad. Congratulations, Papa. Whoop. Can you greet them? Happy New Year. Happy New Year. Morning, Mira. Good morning. Kami sa Hi Lola's guys. Kitchen. Sabi mo hi guys. Doon kami magbe-breakfast. Picture tayo. Ito yung in-house restaurant nila. Hindi ko na video kagabi nung nag-dinner kami kasi madilim na din. So, hindi ma-appreciate yung area. Ito. Oh, ang ganda. No? Good morning. Champurrado for Mira and suman. Ako, tocino and rice. Pandesal. Si CJ hindi pa tapos mamili ng pagkain. That's their breakfast. Ang ganda nung ano nila, oh, lounge dining area. Dito kami ngayon sa bonfire area nila. Tapos, meron kasi dapat dumagat show, pero wala yung mga dumagat. So, cooking show na lang. Yan, din yung bonfire. Everyone is gathering around it. Eto si Mira. Hi, Mira. Anyway, insert ko na lang yung clip kung paano nila niluto yung sinigang na manok gamit yung dahon ng bilukaw. Tapos niluto nila sa bamboo. Anyway, makikita niyo naman. Insert ko yung clip. Sa susunod na vlog, tulog si Mira. Jay. Easy oh. It was a fun staycation. Bye! Happy New Year!